Magandang umaga mga kapamerdok. Ni ano punta sa bayanihan mga pamers. Ang among trabaho karong Sabado ha. Wala mang sami magsaminto mga kapamerdok. Hindi mo na nagsiminto mga pamers dahil medyo ibang panahon. Makulimlim. Tabas lang muna mga pamers. Kinabasan namin yung Makulimlim sa kabilang bagi. danan para makita yung ahas na dumadaan dito mga kapamerdok. Hindi ko pa na-share yung experience ko dito. Dito banda talaga mga kapamerdok. Dito ako hinabol ng malaking ahas. Grabe. Hindi ako nakagat ng ahas pero yung mukha ko grabe ang sugat, ng dami. Pati dibdib, tuhod, siko. Nagkasugat-sugat ako dahil dito ako nag-dive mga kapamerdok banda oh. Hindi na ako makakurbada dito banda kasi humahabol yung malaking ahas dito banda. Takot naman ako eh. Pero noon mga kapamers, medyo maliit pa ako. Matagal na yun na history mga kapamers. Siguro 13 o 14 years old ako noon dito banda. Talaga yung irmat ko dyan sa unahan kasi nauna sa akin. Doon tumayo yung ahas na malaki. Lampas pa sa kanya. Grabe. Sa tingin ko naman na pagbaba ng ahas, ako ang hinahabol. Parang ako na ang hinahabol. Tumakbo na. Iyak ako ng iyak mga kapamerdok. So yan ang history ko dito banda mga kapamers. Grabe, grabe talaga. So yun napagpasahan namin na maglinis-linis kami mga kapamers. Kahit na mayroon ng patwe ng semento na linisan para safety tayo mga kapamerdok. Para nga hindi mo patamang. Oh. Ano tita? Grabe. Oh. Mami Bana, marami talagang maraming salamat talaga. Kung hindi dahil sa iyo, Marami ba na? hindi nagtuloy-tuloy yung hindi na tuloy-tuloy yung aming mga trabaho dito. Madam, Hindi kami magkahirap-hirap sa tumagkulisod. idol na idol talaga kita. Pero iwan ko lang ni Kapusong Vlog. hindi man bumisita si Casimiro dyan. Ano? Ito nga upan kay. Kapiki ko sa vlog. Oh. Ito mga Mars, mayroong mga repair na konti-konti na mga puso. Oh. Insak ko eh. Tulaan ko sa katanong ikaw. Mario ba? Ano? Pero na dyan, kuhan, hinlo. Na. Uma ba? Tabangan ko. Panikamot kami yung putong usa nga. Anong imong i-harvest? Santo kay. May sanin ng kuya di magbantay nga kita nito. Lagi ayo. Hindi magbantay. Kinagwang. Sial, shout out dia sial. Medyo Shout out ko ni Bobby. oh, si Iban Vlogs. Shout out dia. Murag. Mura nangita sila snack siya. Pasman na kay sa man dai lagi lado mo. Umi ka bantay. Mo ni karon ang agi mga kapamers ining Sabado sa 102 kasabado mga kapamers. Mo ni nga among
accomplishment karon mga farmers. Wala may magsimento karon mga farmers. Na may simento pero kay lain ang panahon mga farmers. Delikado matunaw na ato simento. Sige 101. Mao nang trabaho magyapon ni mga farmers, hinlo magyapon paglinis na habas hinabasan mga farmers. So bisan mga farmers og layo kadto makita na nato ang halas nga moagi mga farmers. Dito karong arang sagbuta nga mokalit ag tunga ag halas imong tubangan. So medyo atas-taas na ang atong nabot mga farmers sa bundok. Oh, di ba taas-taas ng hinlo mga farmers. Maabot pa ni tuk-tuk mga farmers. Yan paglinis kaniya mga farmers, pababa man kay kasi taas. Pababa. Pangutan-on ning atong pare mga farmers kung sa idang kaistorya ining dapita ngara namang hinloa. Pre. Kung sa may mong ikastorya o ika kuan sa atong konsehal nga na perti naman yun ang hinloa. Sel. Ako karon sel mao pagidyo ko sa kasyal, mao pa po ko nakita diri nga ano na ding hinloa nga ning abot man ning duha diri Ato lang mga hinanganlan og kinsa si Nelson og si kani si Go Andres. Ngit-ngit pa sila nagsugod. Naabot sila di sa payag. Nawa gali ko magdaho og nagabas pan karon makita na to ni. Unsa na labihan na itong dako Kalipay na kadtos mga ay. Kamo agri ay. Dili agi na mo kay. Hayahay mo. Hayahay na. Si agi na lamang mo. What? Mauto. Usapon nga mag-uma nga usapon nga maagi ay diri adlaw-adlaw kini kay nang idang luyahan ya mga farmers nga perte kitong nakuha mga farmers. Oh my god! Wow! Huwag na ni mga farmers kutob sa makakita nga doon. Pero tinga ako mga farmers kay what? Diya paning kamot aguna na araw wala para ka daw. Arang nang hinlua mga farmers. Perti nang luaga. Mugimok-gimok lamang ang halas diagon sa imo tabok mga farmers. Arang nang kita. So daghan kanong salamat. Bisan man to wala pa mi mga sponsor karon sa mong pagkaon. Amot lang wala man ko hibaw mga farmers kay basig na sponsor dito sa atong si Kabukid. Basig na kay wa man may magkita pagkaron. Oh. Tapusong vlog. Tapusong. What? Tan. Ibang-iba ka na ka? Ibang-ibang ka na. Oh. Hapit na tamo abot diri sa tuktok mga kapamudok. Magi man og motor o kung maglakbay man ta mga farmers, magbaktas man ta nindot gihapon nila kag mga farmers, hindi na magkapandol-pandol.